Ulitin ko lang ho yung description sa baba. Ako po ay hindi professional baker or nagtapos ng pastry arts or ng culinary. Self-taught lang po ako at gusto ko lang i-share sa inyo lahat ng nalalaman ko. Itong video na to ay para sa mga beginners, sa gusto mag-hobby. Sana ho marami kayong matutunan. Medyo informal ho ako magturo. Para kunyari, nagtiteacher-teacheran lang tayo kasi para mas mabilis intindihin. Kasi pag masyadong formal, parang nakakatakot eh. Pero napakasimple lang ho mag-bake. Intindihin nyo lang mabuti itong mga sinasabi ko, especially itong tungkol sa oven. Importante sa oven ang may thermostat control. Ano yun? Yun ho ay device sa loob ng oven. Minsan po naka-expose yan, nakikita nyo. Minsan naman nasa loob. Yan po ang nagko-control sa loob ng oven nyo. Halimbawa, sinet nyo ng 350 degrees Fahrenheit. Pagdating nyo ng 350, kusa ho yung liliit yung apoy kung gas ho yan at kung yan naman ay electric, yung heating element niya ay kusa din namang mamamatay. Tapos, pag bumaba na ho siya, halimbawa kung 350 at naging 340 na lang siya, automatic naman siyang mag-on. Yun ho yung gamit ng thermostat control. Kaya bago po kayo bumili ng oven, buti hong itanong nyo muna doon sa salesman kung meron bang thermostat control. Mas maganda ho, tignan nyo yung manual. Ngayon, kung meron po kayong oven dyan na luma at hindi kayo sure kung yan ba ay may thermostat control, kung ano ho yung brand, tumawag ho kayo doon sa company na yun, tapos sabihin nyo yung model, tanong nyo, meron bang thermostat control itong oven ko? O kung wala naman, tanong nyo kung pwede ho bang pakabitan? Kasi yung may mga luma pong oven, hindi naman sobrang luma, na pwede pa rin hong pakabitan ng thermostat control. Ano naman ang maganda? Gas or electric? Pareho hong maganda mag-bake yan, gas or electric. Ngayon, karamihan ng mga mura, wala silang thermostat control. Kasi yung thermostat control pa lang ay mahal na. Kung afford nyo naman, medyo bumili na kayo ng malaki-laki. Kasi yung standard na plancha ng Pilipinas, ang size niyan ay 13 by 18. Ngayon, pag pinasok nyo ho yan, mas maganda may allowance sa mga 2 to 3 inches sa buong paligid para nakakaikot yung mainit na hangin. Yun ho yung nagbe-bake yung mainit na hangin. Kasi kung dikit na dikit yung inyong cookie sheet o yung inyong plancha, lahat po ng gilid tostado, lahat ng gilid sunog. At wag na wag niyong i-on yung apoy sa taas, yung heating element sa taas. Kasi ang tawag ho doon, broil. Matutusta ho yung mga binibake nyo doon. May mga lumang gas oven, nakasulat 1, 2, 3, 4. Katumbas ng 350 ay setting number 4. Pero maniwala ho kayo sa akin, hindi po totoo yan. Hindi po yan accurate. So ngayon, ito ho, mapapansin nyo itong bandang labas. Yan ho yung Fahrenheit. Ito namang nasa loob, yan naman ho yung Celsius. Yan, letter C. Yan yung Celsius. May mga libro na sabi 350 degrees Fahrenheit. Yang librong sinusundan nyo ay galing sa US. Kasi ho, ito hong Fahrenheit ay American Standard of Measurement ng Temperature. Pero sa Pilipinas, ang gamit natin talaga ay metric, no? Ang metric itong Celsius ito. Pag sinabi hong 350 degrees Fahrenheit, ayun ho katumbok niya oh. Yan. Ang katumbok niya ay 170 o 175 degrees Celsius. Okay? Yun ho, magkapareho ho ang init nun. Ngayon, kung halimbawa napansin nyo, yung oven ninyo hanggang 300 lang o hanggang 200 lang, ibig sabihin ho, naka-Celsius na kayo. Okay? Tapos, kung halimbawa, napansin nyo mga American na mga oven, yan naman ho ay umaabot ng 450 hanggang 550. Ang sinusunod naman nila ay Fahrenheit. So, marami hong nalilito dyan. Actually, tinuro ho yan sa atin ng high school. Baka lang ho absent or nag-cutting classes kayo. Ito naman ho ang aking oven dito sa bahay. Medyo luma na. Siguro mga 10 years na rin siya sa akin.
Okay naman, hindi pa rin naman nasira. I hope itong tatak na to ay nandiyan pa rin, no? Bago ho natin pag-usapan ng oven, importanteng tip ko lang ho sa inyo. Dapat meron po kayong ganyan, no? Maliit na fire extinguisher para ano't ano man, meron kayong pampatay ng apoy. Kung wala naman, pwede naman ho kayong gumamit ng baking soda. Okay, so balik tayo ulit sa oven. So, itong oven ko ay may tatlong setting. Ito ang kadalasan ginagamit namin. Itong convection, yan, yung parang electric pan na maliit. Okay? Tapos, ito naman ay yung temperature. So, tignan nyo, siya ay Celsius o centigrade. Ito naman ay timer, no? Pero mas maganda, meron pa rin kayong sariling timer kasi minsan hindi na to eksakto. Mas talo na pag luma na. Okay, ito naman yung sa loob. So, electric po ito. Kasi parang takot ako na gumamit ng degas. Kasi minsan nauubos, hindi ko napapansin. Kaya may mga bumabaksak na cake. Kasi syempre, hindi ka naman nakabantay. Sa kalagitnaan ng pagbibake mo, naubos yung LPG mo. O di, paano na yun kung di ka nakabantay? Hindi mo naman pwedeng bantayan lagi. Okay. So, ito ho yung fan. Yan ho ay convection oven. No? Kikita nyo, wala itong heating element sa baba. Wala. Pero, meron siyang heating element sa taas. Yan ho ay pang-broil. Hindi ho yan ginagamit sa baking. Ito naman yung sinasabi ko sa inyo tungkol sa baking pan. Kailangan may mga 2 to 3 inches, no? Mula sa harap at sa likod. Ito ang magandang size. Ito ay 10 by 12. More or less, ganun ho yung size niya. Hindi ho pwedeng nakadikit na ganyan, dikit na dikit kasi matutusta ho yung gilid, masusunog. Ngayon, yung standard size naman ho ng plancha sa Pilipinas, katulad nito, hindi po kasya. Ito po ang gusto kong sabihin sa inyo tungkol naman to sa baking pan. No, ito ho ay napakanipis, no. Magaan, mura. Pwede kayo mag-bake dito pero yung mga kanto ho niya ay mabilis matusta. Okay? Kung po pwedeng doblehin nyo kung nasushoot ito or pwede nyo lagay sa cookie sheet. Ngayon, meron naman ho mga imported, maganda, quality, mabigat, pero mahal. Pero hindi nyo na kailangan ng additional cookie sheet. Ito ho, garantisado na napakaganda ng luto. Ano nyo naman mabigat, no? Mabigat ho siya. Tsaka tingnan nyo yung pagkakahinang. Parang ito ho, yung mga baking pan na forever, no? Mapapasa nyo pa to sa mga bata. Tapos, ito naman yung sinasabi ko sa inyo. Halimbawa, manipis yung nabili nyo na baking pan. Ito, pag nalagay nyo lang siyang dito lang, ng walang tray, kadalasan toasted dyan. Toasted yung mga gilid. Kaya, yan, maganda yan. Lalagyan nyo siya ng cookie sheet, patong nyo dyan, at saka kayo mag-bake. Ito naman ay Teflon coated, no? Na muffin pan. Maganda siya magluto, tsaka mabigat, no? Pantay ang luto. Pero ako, mas gusto ko pa rin yung plain na aluminum, kahit hindi Teflon coated. Dinodoble ko lang kasi yung mga local na nabibili natin ay sobrang nipis. So, ang ginagawa ko, doble. Ano naman ang mas mura, LPG or electric? Ang kutob ko, mas mura ang LPG. Ngayon, para ma-compute nyo, mas sana kung nagko-costing kayo at tapos nagbi-business kayo, mahirapan kayo mag-compute. Pero sa LPG, mas mabilis. Halimbawa, binuksan nyo ng alas 9 ng umaga, natapos kayo ng 11 o'clock na umaga. So, at least 2 oras nyo nagamit. Tapos, ililista nyo araw-araw o kada bukas at kada patay, ililista nyo hanggang sa matotal nyo, nakailang oras ba kayo. So, halimbawa, katulad nito, naka 40 hours kayo. So, ganito ang pagkwenta. So, halimbawa, ang isang LPG, isang tangke ay 800 pesos, tapos nakagamit kayo ng 40 hours. So, lalabas 20 pesos kada isang oras. Halimbawa, nakapag-bake kayo ng 5 cake sa isang oras, so lumalabas 4 na piso ang idadagdag nyo sa bawat isang cake.
Hindi ho kaya ng aking powers computein ang electric kahit maghapon magdamag kung titigan yung Meralco statement. Hindi ho ako marunong mag-compute. Kaya ang ginagawa ko, tinatansya ko na lang mga 30 pesos per hour pag residential. Pag commercial ho, medyo mataas na ho yan, mga 40 pesos to 50 pesos per hour na po yan. Kailangan tatanggalin nyo o i-unplug nyo bago kayo maglinis ng oven. Ang maganda ngayon yung mga bagong oven, meron ng self-cleaning, no? Set nyo lang sa clean, tapos iiwan nyo lang siya, tapos after mga 40 minutes to 1 hour, no, mapapansin nyo tataas yung temperature niya, umaabot ng 400 degrees Fahrenheit hanggang sa masunog yung mga crumbs, no? So, buksan nyo lang yung inyong exhaust fan, huwag kayong aalisan na kasi baka matakot sila kasi uusok po yun kung tostado na ho yung mga mantika, pati ho yung mantika, may mga oil din hong nandiyan dyan, mausok po yun. Huwag ho kayong aalis, no? Bantayan nyo, o kaya magtrabaho lang kayo sa tabi-tabi ng oven nyo. Kadalasan po sa kusina nagsisimula ang sunog, kaya mag-iingat po kayo lagi. Marami pong salamat for watching. Sana panoorin nyo din yung ingredients at kung paano sukatin. Sama ko na rin ang costing. Huwag niyo hong imimiss kasi super importante po nito.